Kundi man sa Milky Way mulang Andromeda. Marahil ang pagsuyo ko ay multong haplos. Huli na akong dumampi sa libong taon. Nakasalalay ito sa iyong pakiramdam. Nabalat sibuyas sa anumang bagay na linyar. At di hamak na malayo para sa iyo ang pinagmumulan ko. Kung susukatin sa pisika ng bilis ng liwanag. Kahit pa padaanin ko sa bulong ng isip at diwa ang hukluban kong pagnanasa. Kahit pa ang isip at diwa ay eternal at ganap at itinutulay ng mga bituin at bulalakaw. Maaaring wala na ako sa iyong pagmulat
at magiging dampi na lamang akong gatas sa iyong pisngi. O alingaw-ngaw ng pangarap at panaginip mula sa malalim na pagkakaibig. Subalit ay hihintayin kita at ang ating maigpit na pagyakap. Harangan man ang puting liwanag ng kataklismo at dilim.